Ya, kasampuratan sir. Sige. Yes, sir, yes, alright, first station ko. Butsay. Si Ranton Pampulya. Manyakis ka na eh. Sige, mambumba niya aso. Paano mga yan? Hindi sir, ha? Hindi kasi iba. Siyempre, matirang tampol. Bakit kaya? Ate iba yan, si Mamut. Yan. Mamut. Silabas sir, bukan na niya labas. Go, makajot Mamut. Sino ka dyan? Mas ka dyan, pag nakalan. Ay! Pero yung buhok niya talaga. Sushi. Good girl. Tanggol yan, tanggol. Sumpal ah, tapol. Titiraan mo yan. Tira mo kami dito, pakita mo kay ate mo. Si Mamut tanggol niya. Para tanggol. Kiss mo. Virgin sa animal. Virgin. Virgin. Saka ikaw, virgin boy. Yan, asawa niya. Paano yan, boss? Di ba dapat tatlo yan? Tatlong struggle. Dalawa lang sir. Butang! Paano yung isa? Butang! Yung isa eh. Babalik ako sa susunod na araw po. Bukas. Butang! Baba! Araw po. Message nyo na lang po. Papicture mo kay ate mo na. Balik Bubuntis na yung ano niya. alaga niya. Uy, baka kagatin mo ko. Hindi. Ganda ng buhok. Aba, Ay, marami si siya. Mamut yan eh, Mamut. Pipicturean niyo pa si rin mo daw, tapansin. Ayan. Doon ma'am, yung dalawa, kita yung mukha nilang dalawa. Ay, isa bang mukha ng mga yan? Kambal kayo. Kasi yung abrong labak niya kasi. On. Diba, Percy? Oh, pasama naman. Magiging ka na. Nag-iwan dyan, abay ko maraya. May aso. Mabait ka? Mabait ka? Ha, Ang pangalan Butog? nito? Tugliron. Oo. Mabait ka, Butog? Ano, makapagkabit ako bumuli sa'yo ah. Mabait pala yung aspirin eh. Hindi pala away. Nasaan yung isa? Kinuha na ba? Ang kontegin mo, i-add mo kasi ang kontek siparin mo, bumalik ko lang mo na. Tanggol. Liga si Tanggol. Hoy, tanaw, pag pwede ka na, pag practice ka na. Di ba, maniniwala ka na. Hindi pa pwede yun kasi wala pa isang taon. Opo, hindi pa mature yung simila niya. 50-50 ang chance. Pero mas mahahabang buhay niya pag sa Sa ano, may siguro may i-statin kayo dun sa ano. Saan po? Mga sige. Meron sa